Ayan, sana naman makisama na tong second live natin. Grabe naman to. Ay, makisama ka naman, internet. Lagi, ano sa akin. Ayan, sana okay na yung ating live. Makisama yung ating live. Cricket, Lalab, big love shout thumbs up, friend. Cricket. Lalab, Cricket, Lalab, big love shout out. Thank you so much, Lalab, palike. Ayan. Ang ate kasing live is naglo-loading. Cricket, Lalab, salamat. Oh, ano na siya, na off. Thumbs up, friend. Ayan. Di Papa na baby, nakalive ako. Alarm pa. Cricket, Lalab, my friend, big love shout. Salamat, Lalab, sa patamsak. Oh. Sige, timplahan ko.
Wait lang, timplahan ko wait lang. Saan ang dede? Dede, dede, dede. For million, may galab shoutout mga lalabs. Magtimpla lang tayo ng dede. Ay, thanks God for everything. Life Lalab, thank you so much. Lalab, don't forget to like my live. Thank you so much. Panay loading talaga tayo mga lab. Naiinis na ako dito. Asar.
Ayan, SPC Lalab Udong, may love shout out. Good morning, host. Lalab, good morning. Bigyan kita ng jacket, Lalab. SPC Udong Me. Bigyan kita, Lalab, ng jacket. Yan, Lalab, ha. Ayan, SPC Udong Me, may jacket ka na, Lalab. Thank you so much sa pag-visit sa aking live. Thank you.
Ayan, Udong Mi. Ano, main channel mo to, lalabs? Tingnan natin. Oh, ang laki pala ng bahay mo, lalab. 222K. Sana all. Nagulat ako, ang laki ng bahay. 222K, ang laki ng bahay mo, lalabs, oy. SPC Udong Mi. Ayan, thank you so much po, lalab, SPC Udong Mi. Ang laki ng bahay mo, lalab. Nagulat ako. Pasar Malam Funny Car. Ayan. Speech si lalabs. Ayan, pa-share naman ako, lalab, ng live ko, lalabs. Ayan, favor naman, lalab. Ayan, nandito ko sa bahay mo, ano, SPC Udong Mi. I'm her, lalab, in your, channel. You have ads. SPC lalab. Kindly share my live, my friend. Ayan. You're from which country? SPC Udong Mi lalabs. Wow, you have 222K. Nice, oh. I am watching, lalab. Udong Mi lalab. I am SPC Udong Mi. Nice, 222K subscribers. Thank you for visiting my live, my friend. My live. My friend, I'm watching lalabs. I will connect this one to you, my friend, ha? 222K. But me only 4K. Mark Ian, lalab, salamat, lalab, sa patamsak mo, lalab. I am watching, ano, ang laki ng bahay niya. Ano, Mark Ian, click mo yung bahay ni SPC Udong Mi. 222K. Nagulat ako, ang laki ng bahay niya. Tamsak, lalab, salamat sa patamsak. Ayan. Where are you now, my friend SPC Udong Mi, lalab? 2 days ago, 241 views. Still watching, my friend Mark, ano, SPC. Ang laki ng bahay niya. $222K. SPC, my friend, where are you na? Dapat monthly.
Mark Ian, dito ko sa bahay mo lalaba. Dikit ko to sa'yo lalabo. Salamat na lang sa patamsak mo. Yan, Mark Ian, oh. Meron ka ba, Mark Ian, mga alagad? Kahit 10, meron ka bang 10, banana? Ayan na, Love Mark Swanner, nasa bahay mo ako. Ayan na, Love Mark Ian, dami mong ads. Ano ba to, guard? Yung shampoo. Yan, Mark Ian, lalabo. Guard, shampoo. O, ayan na. Ang kapusad to. Di mo pagparubuson. Pagpaprakaan mo na lang, bibi. Marami na siya na gusto mong kaunon. Yan na, Love Mark Ian, lala. Pinapanood ko pa yung video mo, ha. Yan, Mark Ian. Dikit sa'yo lalabo. Yan, mga lalab, salamat sa palike dyan, mga lalab. Salamat. Salamat po sa palike. 4 million mag-love shoutout. Dang, tulog na si Elia, Dang. Ha?
Yan, 4,000,008 thumbs up. Maraming salamat mga lalabs. Nanonood dyan na 4,000,000. Tadan, tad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 an.
Girl. Tapos na. Kuya Landos channel, may galab shoutout po Kuya Landos. Ayan, thank you po sa pagbisita. Kuya Landos, ayan. Bigyan po kita ng jacket. Tamsak who's morning, ayan. Good morning po Kuya Landos, bigyan po kita ng jacket po. Yan, meron ka na pong jacket Kuya Landos channel. Salamat po sa pag-visit sa aking live. Anong oras ka ba nagla-live? 8. Anong oras na ba? Eh, meron kang 8 AM, August 23. Sa August 23 pa. Tamsakan natin yan, Kuya Landos. 8 AM ka rin pala nagla-live. Yan, tamsakan natin yan. Ayan, Kuya Landos, salamat po sa pag-visit. Ayan po. I-notify natin para ma-notify tayo pag ikay nag-live. Ayan, pinindot ko na po yung notification bell. Ayan. Nakanta ka ba dito? Pwede rin sigurong umakyat dyan sa live mo. Kuya Landos, pwede ba yun? 8 AM. Sa August 23, ilista ko nga ito nang di ko makalimutan. Nagpapakit ka ba Kuya Landos sa live? Assalamualaikum Samira Lalab, Migalab shoutout. Malaikum salam Lalab. How are you? Kuya Lando, nagpapakit ka ba sa live? Or ikaw lang talaga mag-isa? (8 AM). Salamat po, alternate lang po. Okay lang po.
Samira, my friend, how are you? New upload from Samira. Ayan, tamsakan ko na po, Kuya Lando. Sige, tamsakan ko pa po ulit. I am good, sis. Thanks. Yan, Kuya Lando, pangalawang tamsak sa'yo, Kuya Lando. And then, tingnan natin kung di pa ito nakadikit sa'yo. Tingnan natin. Go to channel. Ayan, di pa nakadikit. Pulang-pula pa siya. Ayan, Kuya Lando, tamsak rin. Panoorin ko rin para hindi siya malagas. Pangalawang tamsak. Ayan, Kuya Lando, red na red pa yan, oh. Ayan. Road to 4K ka pala. Opo naman, try ko mag-stream yard. Mostly direct lang ako bukas. Try ko stream kasi di ko marunong. Mag-sign in ka, lalab. Kuya Lando, pakitin mo nga ako dyan sa live mo, if ever. Kasi 8 naman yung live mo eh. So, it means, magkaparehas lang tayo. So, pwede mo kong paakyatin kung okay lang sa'yo. Ang Landi News. Ayan, Kuya Lando, dinikit ko na to sa'yo ha. Iyan ko rin to. Panoorin ko rin yung video mo para di siya malagas. Mag-ano ka lang, Kuya Lando, search ka lang kung paano paggawa. Ako nga eh. Search lang eh. Mag-anood ka lang ng tutorial. Din ang tutorial, tuturuan ka niyan. Nagawa mo ba yung YouTube mo nang walang tumutulong sa'yo? Kasi ako yung YouTube ko, nabuo ko to ay reach ko yung 1K noon, walang tumulong sa akin. Ako lang yan lahat. Pati yung WH, hindi ko yan binili, Kuya Lando. Sa pa ako nun sa abroad. Ginawa ko lang yan yung ibang account ko dun sa abroad. Every night ko siyang piniplay. Every night, every day. Ayan. Basta ibang account. Ibang account lang yung gamit ko, hindi yung sarili kong account. At ibang Google account. Ayan. Hindi ako nagpatulong. Sa yan, sariling sikap. Yung iba kasing mga nagla-live, meron silang mga grupo. Meron silang mga member, no? Yung mga nagla-live minsan, ang dami nilang grupo-grupo sila. Tapos nag-akyatan sila pag nag-live sa. Anak ko tumulong sa akin. Ang sipag naman ng anak mo. Ako sariling sikap ko lang to. Yung sa abroad pa ako nito. Yung sa abroad kasi ang ganda ng ko nun, background eh. May tagagawa kasi ako doon nung sa abroad pa ako. Ang ganda, ang magaling kasi yun, editing, magaling mag-edit. Ngayon, nasa Pinas kasi ako ngayon eh. Kaya ganito lang yung aking kayang gawin. But inshallah, soon, babalik ako ng abroad. Ang sipag naman ng anak mo, ayan. Tingnan, monetize ka naman na, di ba? Join. Amo na, monetize ka na pala. Ilang base ka na nakasweldo? Kuya Landos. Ayan, every month ka ata may Princess Carla Lalab, big love shout out. Princess Carla Lalab, salamat sa iyong patamsak, lalabs. Ayan. Meron tayong 11 tamsak. Salamat na lab sa paharang-harang. Ayan. Princess Carla, morning po from Kuya Lando's channel.
Ay, naku, may mga naniningil na naman. Nakakatakot yung mga motor na dumarating na mga naniningil mga lalabs. Ay, akala ko yung naniningil na naman. Ayan, 4 million mega live shout out. Princess Carla Lalab, good morning. Nagkape ka na lalabs. Ang laki ng bahay ni Madam. Sana all. Ayan, Madam. Yung itlog mo viral. Oh. Ang laki ng bahay ni Madam. Sana all. Ayan, Madam Carla. Ayan, Madam ha. Oh. Sa egg mo po. Ang laki ng bahay ni Madam. Sana all. Ayan, Madam. Ako yan si Bicola ng Oragon. Pinanood ko yung egg mo. Ang laki ng bahay ni Madam Carla. Ayan. Princess Carla. Egg lang yan ha, pero viral. Oh. Nag-viral yung egg niya. Magpreto rin ako ng egg. Fry to egg, satisfying sound. Frying egg short. Magprito lang pala ng itlog, nagba-viral. Wow. Galing naman, oh. Try nga rin natin mag-fry ng egg. Ikaw ba siya, Kuya Lando, nag-short video ka rin? Natin yung short video mo. Ay, may nag-viral ka rin yung fire truck. Fire truck. Meron ka rin yung Spider-Man. 2K. Ayan, meron ka rin palang mga viral short. Ayan. Ayan, marami ka na palang video dito. Kuya Lando na nag-viral. Ang sipag mo palang mag-upload. Ang cute ng cat mo. Kuya Lando, I love cat. Ayan, like, panoorin natin. Ayan, Kuya Lando, dinikit ko sa'yo, Kuya Lando. Dikit na yan, Kuya Lando. Diverside Kultura. Hello, my friend. Ayan. Diverside. Ano ba? Very difficult to say. Diverside. Kultura. Ayan. Diverside. Daddy. My friend, Kultura. Lalab, how are you, my friend? Ayan. 5 million mega love shout out. 12 thumbs up. Thank you so much. Ayan, 5 million, 12 thumbs up mga lalab. Maraming salamat. Hello, my friend. Diverside. My pronunciation, it's good or no? Maray na aga, Aileen. Jan Paul, kaya lalab. Ayan, good morning. Kagising mo lang. Nagkape ka na ba? My pronunciation, it's not good. See? How to read this one? How to say this one? Tamsak Aileen. Ayan, Jan Paul lalab. Salamat sa patamsak mo lalab. Good morning. Ayan. Nagkape ka na ba? Diverside. Ayan, my friend. Where are you? Ikultura. I think you're from Brazil, sa? Yeah, this Diverside is from Brazil. Ayan. You are on live also, my friend. Diverside. You have 6.14k subscribers. 2.1k videos. Ayan.
Okay lang, nag-almusal na ako, ayan. Tama yan para ano, may lakas. Hindi ka ba lalab nagla-live? Diyan po, nag-upload ka lang? Nag-upload ka lang? Dinuguan, ginataang saging, at papaya. Gulay na santol at laing, ayan. Kay John Paul kaya. Yan lalab, ito yung santol na laing, sarap. Yan lalab, John Paul, lalabs. Ang iyong laing na santol. May sahog tong karne. Nakakagutom. Oh. Short lang pala yun. Dapat ginawa mo na lang yung lalab short video. Ginawa mo na lang to dapat lalab short video yung laing. Hi, J-Dog Lalab, my friend. J-Dog is in the house. Ayan. J-Dog Lalab, good morning. Hi, everyone from J-Dog One Party. My friend J-Dog, how are you, my friend? Tambay lang ko habang naglabada sa willing dumikit, welcome po, suklian ko agad. Ayan mga lalab, si Kuya Landos. Baba ko Kuya Landos yung yung patamsakan natin yung upcoming live mo, ha? Kalang baba ko yung ako na magbaba. Pin kita, no problem. Ayan, 6,014,000 thumbs up. Ayan, sa organic viewers lang ako, Eileen. Wow. Taga-support ka lang talaga, John Paul. Pero, John Paul, may ads naman na yung mo. Sumasahod ka na rin ba sa YT mo? John Paul? Ayan, salamat lalab, John Paul, ha. Sino ba yung mga pinupuntahan mo na mga sikat-sikat na mga nagla-live? Galaw-galaw para di ma-stroke. Ayan, 6,014,000 thumbs up. Ayan. Mga lalab, salamat sa inyong patamsak dyan. Ayan, ano ba, Kuya Lando, ito yung binaba mo, ito ba yung mo, yung pinapatamsakan? Tingnan nga natin. Oh. Baba ko yung mo, Kuya Lando, patamsakan natin. Teka lang. Yung upcoming live mo, ito. Schedule. Ayan. Yan po, lalab. Salamat sa pag-support mo, lalab, ha. Napaka-supportive mo, lalab. Love na kita. Ayan, Kuya Lando, ibaba ko yung mo, yung link. Bagal kasi mag-loading. Mag-load. Yan mga lalab, yung ni Kuya Lando upcoming live. Support natin mga lalab, yung upcoming live ni Kuya Lando.
Ikaw ba, ang sipag naman ni Kuya Lando, naglalabada? Bira lang po kasi sa mga lalaki ang naglalaba, no? Pag ang lalaki naglaba, amazing. Ayan, 6 million Mega Live shoutout, 6 million. Pag naglabada ang lalaki. Ayan. Ayan, tamsakan po natin si Kuya Lando sa kanyang upcoming live on August 23, 8 a.m. 8 a.m. Salamat po, Ma'am Hos. Ayan. Salamat din po, Kuya Landos. Maglaba ka lang dyan, Kuya Landos. Ba't ikaw naglalaba sa inyong asawa mo, oy? Ayan. Salamat po. Sherwin Lalab, Mega Live shout out. Sherwin, kumusta ka na, Lalabs? Di ba nagbaba na si Whitey ngayon ng WH, 3,000 na lang? Namuni ka na ba? 3,000 na lang and then 500, ano na lang, subscriber before you monetizing. Ayan, monetizing. Ayan, Lalab, 6 views, 12 hours ago, swimming pool in Captain Peak, Sagbayan, Buhal. Di ba, ang ano rules na ngayon ni Lolo is 500 subscriber and 3,000 WH. Binabaan niya na, hindi na katulad noon na sobrang higpit. Napapansin ko ngayon, karamihan siguro ng iba, nagbabaka sakali naman sila sa Facebook, sa Reels. Sa Reels naman kasi napapansin ko dyan, nagpapasahod si Meta kahit hindi pa naman talaga na-reach yung $100. Basta inabot siya ng every month, nagpapasahod na kahit magkano. Minsan siguro may sumasahod dyan ng 0.01. Ganyan. Dollar. Ayan. Kahit hindi naman talaga na-reach yung $100, nagpapasuldo na. Kasi yung kakilala ko dati, nagla-live streaming siya dati ng games. So, minsan, pinapasuldo siya ng $0.05, ganyan. Pinapasuldo na agad ni Meta. Ang kunti-kunti naman. Pero, ang masuggest ko lang mga lalab, mas maganda pa rin sa YouTube, no? Masipag ka lang talaga sa YouTube, kikita ka. Diyan sa nagre-reels. Tapos, daming nagpapapromote sa reels. Tapos, may mga big creator, no? Sabi, watch until the end. Sila lang yung nagpapataas, ikaw di naman. Sabi, ipopromote daw yung ano mo, hindi naman. Ay nako. Mag-YT ka na lang kasi sa YT, talagang masasahod mo ang magpapasweldo si YT ng buo. Hintayin niyang ma-reach mo yung $100. Pero sa kay ano kasi dun sa Reels, kahit magkalang 0.01 dollar, 0.1, pinapasweldo na yan. Siguro, wala pa nga 56 pesos lang. Yan, meron ka ng sweldo. Siguro, ipunin mo na lang, papasok sa ATM mo. After maybe 5 months, 6 months, malay, mabuong mo yung 5,000 pesos. Mahirap sa Reels, daming requirements, kailangan araw-araw mag-live ka. Kaya nga, ang hirap nga doon. Saka napaka-strict ni Meta na mapansin ko lang ang daming na-strict, daming na 'di ba? Puro na lang warning. Di pa ako muni Aileen ngayon, September mamuni ako ma-sponsor na lumalakad ng WH ko. Wala akong sahod pero may mga sponsor na nagbigay sa akin. Okay, congratulations John Paul. Ayan. Ang ginagawa ko sa YT ay tumulong sa maliit pa ang channel nila at taga-promote ng Premier or Live. Ayan, ang bite mo naman, John Paul. Thank you. Ayan. Pwede mo naman yan, John Paul, Pwede mo naman yan, John Paul, tulungan yung sarili mong YT. Gumamit ka lang ng ibang Google account, ibang channel. Wag yung channel mo na ginagamit ngayon. Ibang channel, ibang Google account. Pwede mo naman yan i-play every night. Or silent live. Or i-play mo siya ng times 2. Sabi lang yan nila. Nagtry nga ako, nag-comment sabi, ay, sana mapansin naman ako, pa-support naman. Ay, top fan pa ako, di man pinansin, oy.
Di man basang ako pinansin doon. Doon pa ako sa big creator. Nasa ano na ata, 200 something K na yung ano niya, yung followers niya doon. Sige lang niya post. Siya lang sige pataas ng ano. Nagtry akong mag-comment doon. Walay man pansin mga lalabs, uy. At meron na rin siyang ano, kagagawa niya lang ng YouTube channel. Kagagawa niya lang ng YouTube channel pero nakita ko meron na siyang tatlong short video pero malalaki na yung views niya. 3 pa lang yung upload niya or 4. Nag-comment nga ako doon sabi pa-support din naman ako sa aking YouTube kasi ang post niya doon meron na daw siyang hinihikayat niya yung mga followers niya na gumawa na ng YouTube channel. Kasi pinopromote niya yung sarili niya para mag-subscribe sa kanya. So nag-try din naman akong mag-comment doon. Sabi ko pala sana mapansin naman yung nagla-live din po ako sa YT ko. Kung gusto niyo pwede ko rin i-promote yung pwede ko rin i-promote yung YouTube channel mo, madam. Sana mapansin naman. Uy, walay like. Walay man nagpansin, uy. 8 million Miguel shoutout. Pero tapan niya ako So, sa Facebook, tapan niya ako. Nakalagay pa ganun tapan. Hindi mo lang niya ako ni-like. Ayan, 8 million Miguel shoutout. Pero ang mas-suggest ko lang, mas okay pa rin sa YouTube kasi magsipag ka lang na magsipag, mag-live ka lang, mag-upload ka lang, whatever. Madali ka dito makakuha ng pera. Sa Reels kasi, kailangan mong, parang feeling ko, yung mga tao nagmamakaawa na nagmamakaawa sila na i-follow. Sabi ng mga big creator doon, pa-follow, pa-support each other parang sila lang naman nagpapataas. Di nga ni-like yung post ko. Di nga ni-like yung ko comment. Pero nakita ko yung doon, yung mga comment na nasa 222K. Ni isa wala man nagpansin, uy. Hindi kasi tayo sikat doon sa Facebook. Nagkuha nga doon, baka naman madam, pwedeng palike naman. Pwede ko rin naman i-promote yung YT channel mo. Di naman ako pinansin. Ha? Madali na. Ayan, 8 million Miguel shout out. Kailangan siguro pag nagpa-promote ka, siguro magbayad. Magbayad siguro pag magpa-promote. Nandyan lang siya, sikat siya sa FB Reels, mga lalads. Tapan niya nga ako Chinecheck ko naman kung nilike niya ako, di naman siya nag-like. Pero ko na siya, na-subscribe. Ayan, 9 million Miguelad, shout out mga lalabs. Kaya mas mabuti pang dito na lang sa YouTube kasi madali ang pera dito. Kahit mag-live ka naman maka-live ka ng 2 hours, meron ka naman may get $1 Meron naman yan kita kasi yung mga ads mo. kahit walay palipad. Basta meron naman yan dollar, mga $2, mga ganun At least mabubuo rin naman yan, di ba? Ayan, 7 million mega live share at 16 thumbs up. Sherwin, Madam Herminia, Madam, mega live shout out. Meron ka rin ba, Madam Herminia, FB Reels? I-follow kita, Madam, doon. Ayan. Ayan, 7 million mega live shout out. Ayan, Sherwin Lalab, ikaw Lalab, meron ka bang mega live shout out Lalab, Madam Herminia? Ayan. Ikaw ba, Sherwin, meron ka bang FB Reels? Meron ka ba, ilan na ba yung followers mo doon? Sobrang mahigpit si Meta. Ayan, Sherwin, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin mga lalad. 7 million mega live shout out. Ayan, salamat po sa 16 thumbs up. Sana si Kuya Lando. Mayroon kang premier, Madam Herminia? Maliit pa WH. Lalab, Sherwin, yung bago ngayon na rules ni YT, 3,000 WH na lang Lalab yung kailangan
Tas 500 subscriber na lang bago ka ma-monetize. Wala hus. Ako, Madam Mermy niyan, nakikiuso lang naman ako. Pero, meron akong meron 1.5 man yung ko doon, yung friendship. Pero hindi ko pa naman naaayos. Basta nagpo-post lang ako. 7 million, thank you. Ayan, 16 thumbs up. Meron ka bang live, madam? Ay, ano ka? Short. Beautiful and cute cats are eating. Ayan, Madam Mermy niya, nasa bahay mo po ako, madam. Beautiful and cute cats are eating. Ayan. May Instagram ako, pwede rin share sa reel ang video. May Instagram din naman ako, kaso lang hindi ako gaanong nagpo-post doon. Try ko rin kaya mag-post sa Instagram para mag-subscribe. Wawa, galing-galing naman. Swerte kayong mga bago YouTuber. O nga dati, ay, ang cute ng cat mo, madam. Uy, ang cute, ang taba-taba. Oo, di ba? Nabasa ko lang yun kagabi. Nagkalikot kasi ako. Dati, di ba noon, sobrang higpit ni Whitey? Kailangan ng 1,000 subscriber, then 4,000 WH. Pero ngayon, binabaan niya na, no? 500 na lang in 3,000. O, di ba? Kalain mo yun, meron ka ng maka 500 kang 500 kang subscriber, then ma-reach mo yung 3,000 watch hour. O, pwede ka nang ma-monetize ni Whitey. Hindi tulad noon, grabing higpit Tapos panay kain pa si Lolo. Pero ngayon, mag-upload ka lang ng short video pag nagba-viral, may free banana, di ba? Nagbibigay si Whitey ng free. Pit Lover Lalab 1989, hello. Ayan. Pit Lover. Pit Lover. Madam, yung cute cat mo? Uninstall ko ang Instagram ko dahil lag masyado ang cell ko. Pit Lover, lalabayan kita ng jacket, lalab ha. O, bakit nag-loading si host? Pit Lover Lalab. Ayan. Bigla tayong nag-ikot-ikot Biyan kita. Hi, support. Ayan. Pit Lover Lalab. Ayan. Malapit na dang. Wait lang. Sherwin, nagbaba ng buy. Pit Lover Lalab. Meron ka ng jacket, my friend. Pit Lover 1989. Ayan. Pit Lover, may jacket ka na po. Ayan, salamat po, Pit Lover, sa pag-visit sa aking live. Ayan, palike naman po ako, lalabs. Ayan si Sherwin. Sherwin, ilan na ba yung WH mo, lalab? Di ba ngayon 3,000 na lang? Dan, ayan, thank you. Ayan, Sherwin, nasa bahay mo ako, lalab, Salamat, lalab, salamat. Ayan, 7 million mag-love shout. Yes, yung 1K banana, okay lang yung 4K WH, ang hirap, pero kung 3K na lang ay okay na yan, swerte nyo. Oo, swerte na ng mga bago ngayon. Kasi 3K lang, pwede na silang mamonetize. Yan ang bago na ni Lolo ngayon. Hindi na katulad noon na sobrang higpit, no? Ay, nawala. Ay, ambot. Ayan, si Madam Herminia po, nagbaba ng buy support. Ayan, from Pit Lover. Lalab Pit Lover. Ano ba tumikot? Swerte ng ng bago. O, swerte na ng bago ngayon, madali nang mamonetize. Kailangan lang talagang sipagan. Ayan. Kagabi ko lang yun nabasa, mga lalabs. Kasi dito ba dati napakahirap. Herminia sa Kiapdan, madam. Dan na si Pit Lover po sa'yo. Ayan,
Ayan, 5 million mega love shout out. 5 million. Parang uulan. I wonder why. Ayan, 4 million. Thank you. Ayan, salamat sa 2 million. Ay, lobat na pala to. Dilag. Maganda dilag. Pin kita Madam Merminia ha. Pitlover Dan Bell all and thank you. Ayan. Pitlover, thank you daw lalabs. Thank you. From Herminia Sakyap. Maraming salamat po sa pagpino lang naman po, madam. Kasi napaka-supportive niyo po. Shirt. Ayan, 5 million mega love shout out. Short video ng Island Ski. Ayan. Ayan, salamat sa 17 thumbs up mga lalabs. Ayan, 5 million. Thank you. Ayan, 5 million. Thank you so much po, 5 million. Dan sa nakapin, Herminia Sakyap. May bakas, pasukli na lang po from Kuya Landos channel. Ayan. Madam Herminia, dan po si Landos. Pabalik na lang daw, madam. Ayan, 5 million, 17 thumbs up likes.
Madam Mildred, big love shoutout po, madam. Ayan, salamat po sa pag-visit, madam. Ayan. Si Madam Mildred. Kaya natato na kadikitan ko kay ani. Kay kusina ni Maels. Tama ba, madam? Mildred Lifestyle. Ayan. Meron ka na pong jacket, madam. Salamat po sa pagbisita. Ayan, nasa ibang lugar pala doon si madam. O nga, kay ano to, kay, tama ba, kay kusina ni Miles? Kagabi to, kagabi. Ayan, 7 million, thank you. Ayan, Madam Mildred, meron ka na pong jacket, madam, salamat po. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay, Sherwin. Ayan, 6 million, thank you. $6 million tamsak. 17, ayan. Nag-ikot-ikot. Tamsak host sa short video mo dan full watch. Ayan, Kuya Lando, maraming salamat po. Hindi ka pa tapos maglaba. Sige, dot mo ng mobile while naglalaba. Nagwa-washing ka ba o nagbabrush? Mga lalab, si Kuya Landos, naglalaba pa yan. Partida, naglalaba yan. Habang nagwa-whitey. Baka yung cellphone mo biglang lumipad. Pumunta dyan sa palangganang may sabon. Nako, dami niya, host. Baka lumipad yung cellphone mo, masira. At mapunta dyan sa batya. Ayan. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. I-ano mo yan, lalad. I-video mo yung paglaba mo, din lagay mo sa short video. Bira kasi ang lalaki maglaba. Pag naglaba yung lalaki, ibig sabihin, ano ka, under ka ni misis mo. Takot ka ata, Kuya Lando, sa asawa mo, naglalaba ka. Thank you sa kulay, host. Ayan. Madam Mildred, thank you din po sa pagbigit mo. Kuya Landos, Bill Oldan, at maraming salamat. 9 million Miguel shout out. Ayan. Under to si Kuya Lando. Ma. Ha? Anong pitsa mo man? 22. Oh. Tamang-tama naman kasi padating malakas na ulan. Tapos magsasaing ka pa, oh. Talaga naman si Kuya Lando, napakasipag, oy. Tamang-tama pagdating ng ulan, tuyo na yung labahan mo, i-dryer mo na lang. Ayan, 9 million glove shot at 7 tamsak. Takot si Kuya Lando sa asawa kasi naglalaba eh. Kasi karamihan babae ang naglalaba, di ba? Tapos magluluto pa yun si Kuya Lando ng tanghalian eh. Hindi po, mamos, kunting tulong lang ito. Napakasipag talaga ni Kuya Lando. Ulirang ama. Ayan. O kasi kung pagod naman yung asawa mo, tama lang na magtulungan. You are welcome po, brother Kuya Landos. Ayan. Ayan, salamat po sa 8 million, 17 thumbs up. Ano ka, Kuya Lando, nagbabrush o nagwa-washing? Herminia Sakyap, hello, from Mildred Lifestyle. Ayan. Salbay, ulan na to, madali ko na to ipatulpo. Sunog naman yung sinaing. Kuya Landos Channel, hello, nangamoy na yung sinaing. Kuya Landos, hello, from Mildred Lifestyle. Ayan, mga lalab, dikitan nyo si Madam Mildred, nagsusukli po siya. Nagbakas lang ako dyan, ayan, nandyan siya.
Ang tama ba, Madam Mildred, kay ano ka, kusina ni Maels? Kagabi yun, nag-ano ako, mga alas 10 ng gabi, 9 to 10. Ayan. Nasa Saudi. Nasa Saudi kasi si ano eh, kusina ni Maels. Siguro this time tulog yun. Kasi magkaiba naman yung oras natin Pinas to other country. Ayan. Ayan, salamat sa 7 thumbs up po. Nangamoy na yung sinaing. Oh. Sunog. Nagla-live ka din, Madam. Tingnan natin yung bahay ni Madam Mildred. Ayan. Ayun, nagla-live ka rin pala, Madam. Anong oras ka nagla-live? Ayan. Pwede na ako kasi magkaroon ng pwede na ako kasi host. Nagkaroon na ng kapansanan kahit paano makatulong man lang. Tama. Tama yan, Kuya Landos. Yan, Madam Mildred. Yung mo, Thursday Kwentuhan, Mildred Lifestyle is live. Yan. Tama yan, napakasipag mo, Kuya Landos. Pero mag-ingat ka, baka lumipad yung mobile mo sa tubig. Masira yan. Ayan, 6,000 million. Thank you, mga lalabs. Madam Erminia, anong lahi itong cut mo? Ano ba yun? Pwede po person with disability. Okay lang yan, Kuya Landos. Mildred Biloldan at maraming salamat po, ma'am. Ayan, Madam Mildred. Dan na po si Madam Herminia po sa'yo. JMO TV, mega love shoutout os. Lalab JMO TV. Ayan, nagbaba ng bye si JMO. My friend JMO, mega love shoutout. JMO TV, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Herminia Sakyap, salamat ma'am from Mildred Lifestyle. JMO, sino ba ito sa JMO? Tingnan natin. JMO 12.6K, ang laki ng bahay ni JMO. Ayan. Focus on internal things, the reward for the children of God. JMO, lalab na sa bahay mo ako, lalab, meron kang harang. Ayan, JMO, main channel pala to ni JMO. Ayan, JMO, naka-red pa siya, lalab, so. Nasa bahay mo ako, JMO. I am here in your channel. JMO. Tusok pin, ayan. Ano ba to si JMO? Filipino? Pilipino. Kasi mga Tagalog. Ayan, 7 million mag-love shirot tusok pin. Ayan. Jim, lalab, salamat sa patusok mo, lalab. Ayan, Jim, whoever believe will have eternal life. Yes, tama naman yan.
Si Christian Reward, ayan. Siyan Sherwin, nagbaba ng bahay si Sherwin, mga lalabs. Bakit di ako maka-comment? Ayan, 5 million mag-love shoutout, 19 thumbs up. Si Sherwin po nagbaba ng bahay. Ganda pala ng boses ni ni Jmo. Ayan, Jmo, nasa bahay mo pa ako, lalabs. 4 million, ayan dito sa'yo, Jmo. 12.6K, ang laki ng bahay niya, mga lalabs, si Jmo. Laki ng bahay. Ayan, si Sherwin, nagbaba ng bahay, Sherwin. Harang, from Madam Herminia Sakyap. Madam Mildred, maraming salamat po, Madam. Ayan, 5 million. Thank you po sa 5 million in the house. Host, ang ganda mo. Ayan. Maraming salamat po, Madam Mildred. Madam, maraming salamat po. Maraming salamat, Madam. Paras po tayo magaganda. Very bad snowstorm happening right now. Montreal, Quebec. Ayan. Ayan, Madam Mildred. Sang bansa ka ba, Madam? Daming snow. Nasa US ba to? Ayan, 3 million. Thank you so much po sa 3 million. Kuya Landos, ikaw ba, Kuya Landos? Ilang beses ka na ba nag-sahod sa YT mo?
Playing Armenia Sakyab from Mildred Lifestyle. Ayan, salamat po, Madam Mildred. Anong oras ka ba, Madam Mildred, nagla-live? Wala man nakalagay kasi dito. Tingnan nga natin. Nag-live ka 4 days ago. Ayan, 5 million Mega Love shoutout. Yung buko nag sagi-sagi. Ayan. Jmo TV nagbaba ng buy. Jmo TV. Ayan si Jmo, ang laki ng bahay ni Jmo. Ayan, Jmo, dati man tayong dikit lalab sa main channel ko. Oh. Jmo Dan at salamat. Ayan, Pramer Minya Sakyat. Kailan kaya tayo abutin ng mga ganyang kalaking bahay, no? Mga 12K, mga 15K. Kailan kaya yan ay? Ayan, Madam Mildred. Lablabin natin si Madam Mildred. Ayan, 5 million 20 thumbs up. Ay, ito pala si Madam Mildred, oh. Nakita ko na, ito yung live mo nung Thursday. Meron kang harang, Madam, oh. Ang haba pala ng hair mo. Harang, ayan. Ito pala si Madam Mildred, oh. Wow, ang ganda ng bahay. Ayan pala si Madam, oh. Aha. Harang host from Kuya Lando's channel. Kuya Lando, salamat po sa paharang mo po. Ayan, Madam Mildred, yung live mo po.
Ayan, nakaupo ikaw. Ayan, harang hos. Ayan, 6,020,000 tamsak po. Mega love shout out. Yan, meron pa akong short video, mga love. Short lang, mga seconds lang. Yung aking manok. Malapit na dang. Ang ganda naman talaga ng wiwi ni Wawa. Ang ganda talaga. Tadi yan natuturog. Ay, ganda talaga. Malapit na dang ang 10. Ayan, 5 million mega love shout out. Yung sister ko po nandiyan sa gilid. Ayan, mega love shout out. 5,020,000 thumbs up. Mama, ano sa naman yung bilik? Taba na naman lang si Taba. Ipang na ang tutubalo. Sige na, di na nagpundong ka niya, bro. Di na utdol. Ayan, 5 million mega love shout out. 20 thumbs up, mga lalags. Ayan, 6 million po. Thank you so much. Ayan. Sa'yo pati yan. Nagigigil kay baby dang. Ayan, 4 million. Thank you. Malait na dang, oh. 53 na. Dapat dang gumawa man ikang channel arugkadi. Tapos mag-uula man ni kasini. Oo. Pagda ko na niya, din mo tangi. Harang, Madam Mervin, salamat po sa paharang kasi may agkuman sa na wifi. Parawig sarita. Bubat na cellphone ni mama. Ayan, Madam Mermenia, 4 minutes na lang po ako. Madam Mermenia, maraming salamat po. Everyone here, ayan, 6 million mega love shout out.
Hanggang 10 lang po tayo kasi mag-aalaga pa tayo ng bata. 6,920,000 thumbs up. Ayan. Ano, Kuya Landos, maraming salamat po sa iyo. Madam Mildred Lifestyle, Madam, maraming salamat. Ayan. 6 million po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Kita-kits po tayo ulit bukas. Mga 7:30 ng umaga po yung aking live. Everyday po yan. Ayan, sa 6 million pong nandyan, maraming salamat po. Sana pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Ayan. Jaylay Official Dan, like, harang po ati host. Ayan. Jaylay, si ano para si Dagi. Maraming salamat po. Lagyan natin ng moderator. Maraming salamat po, Jaylay. Si Dagi Boy yan. Ayan, kasi yung aking anak ay nag-iiyak-iyak na. Kung pwede lang mag-live hanggang mamaya, no? Buti nga ngayon, nakakapag-live na ako. Dati kasi hindi. Nung nanganak ako, mga 5 months akong nag-stop. Hirap kasi mag-live pag meron kang inalaga ang bata. Yolanda's channel. Ayan. Ayan, 6,021,000 thumbs up. Ayan. Jaylay Official. Matulog na yan, host. Opo, papatulogin ko na po at naiyak na. Kasi pinaliguan ng kapatid ko. Nag-iyak-iyak na, oy. Pabalik-balik na dito. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Dagi Boy or Jaylay Official. Herminia Sakyap, Kuya Landos, Madam Mildred. Ayan. Yung lahat po nang dito, maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain tayo ng Panginoon. Ayan. I-bless yung ating channel na lahat tayo umangat. Ayan. Pantay-pantay tayo mga lalabs. Ayan, magpapaalam na po siyo sa inyong lahat. Bye-bye. Bye. Mag-alaga na si Os ng bata. Bye-bye. God bless.